Songs TV. Ang ating content ay paano natin i-on ang ating ads at mag-direct tayo sa YT. Then, paano natin ilagay din ng ating bubble sa ating live stream. Tara! Una, punta tayo kay YouTube. Kasi mag-direct tayo. Direct stream tayo. So, ayan. Dapat meron tayong 1,000 mahigit na subscriber, guys. Then, click natin yung plus para sa mag-live tayo. So, nakikita natin may tatlo dyan. Video, live, and post. So, dito tayo sa live kasi magla-live tayo. Ayan, dito na nga tayo. So, mag-create lang tayo ng title. Dapat po yung subscriber natin ay mahigit 1,000, ha? No, it's not for kids ang ating i-click para po meron yung comment section. Then, dito tayo sa more option para ma-on natin ang ating ads. So, ayan, click natin si more option. May lumabas na advanced setting. So, i-click natin si advanced setting. Ayan, may nakikita tayong only channel members send messages. Then, ang click natin din enable monetization. Yan ang ating i-on para sa ating ads. Para pag pumasok sila sa ating live stream, ay meron po tayong ads. So, balik tayo. So, okay na siya. Yan. Ganyan lang po muna kasi sample lang naman para kung paano nyo po gawin. So, i-nix lang po natin yan. Ayan. Meron tayong thumbnail. So, dahil ayaw natin yung thumbnail na yan, so mag-click lang tayo ng thumbnail. So, ayan, may thumbnail tayo. So, go live lang tayo. Ayan. Sabi niya, rotate to screen in landscape. So, ayan. Para po ma-full screen, dapat i-rotate po natin ang ating cellphone or tablet. So, ayan, na-rotate na po siya. So, paano po ilagay yung bubbles? Ayan po, ganyan lang po siya kadali. Ilagay yung bubbles para maganda siya tingnan. And that's all my tutorial. Don't forget to like kung nakatulong po ito sa inyo. And comments below kung ano po ang gusto nyo pang ipa-tutorial sa akin. And subscribe para po ma-notify sa'yo sa aking susunod na tutorial. Thank you!